Good morning, church! Good morning po sa bawat isa. Isang mapagpalang umaga po, maging sa mga nanonood po sa ating live. Sige po, tayo po tumayo, umikot at kamayan at yakapin po natin ating mga kapatid. Isa po sa atin ngayong araw na to ay dumako po sa lugar na to para maranasan ng ating Panginoon na hindi natin nahayaan na lumabas sa lugar na ito na hindi natin siya nararanasan. Amen. So as we sing this song, let's just open our hearts, our minds, and just lay all our worries, everything that we are, to our Father, and just allow Him to enter in us and experience Him in an extraordinary way. Sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan.
walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Tayo ay manalangin. Dakila at makapangyarihan naming Diyos, sa pangalan mo aming Panginoong Hesus, at sa pagsama ng iyong banal na Santo Espiritu, kami po, Panginoong Diyos, ay lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, nagpapasalamat, nagpapalinis sa iyong harapan. Panginoon, ikaw lamang nakakakita sa aming mga puso. Anuman, Panginoong Diyos, ang mga karumihan. Anuman, Panginoong Diyos, ang mga pagkakamali. Anuman, Panginoong Diyos, ang aming mga pagkukulang sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Pakalinisin mo kami, Panginoong Diyos, ng iyong makapangyarihang dugo. Upang walang hadlang, Panginoon, na kami, Panginoong Diyos, ay makalapit sa iyo. Upang walang hadlang, Panginoong Diyos, na maranasan namin, Panginoon, ang pagpapala mo, ang biyaya mo. Patuloy kami, Panginoong Diyos, na lumalapit sa iyo. Patuloy kami, Panginoong Diyos, na nagpapakumbaba sa iyo. Sa umagang ito, Panginoon, nakikita mo ang aming mga puso. Punuan mo, Panginoong Diyos, anuman, Panginoon, ang mga kakulangan sa aming mga puso. Punuan mo, Panginoong Diyos, ng iyong dakilang pagpapala, Panginoon, ang aming mga puso. Lord, sa umagang ito, Panginoon, pinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga buhay. At sa pagdako namin, Panginoong Diyos, sa lugar na ito, ang pagpapala mo, Panginoong Diyos, ay maranasan ng bawat isa. Ang mga salita mo, Panginoon, na aming maririnig sa umagang ito, pagpalain mo, Panginoon. Pakabalutan mo, Panginoong Diyos, ng iyong makapangyarihang dugo, upang hindi ito maagaw, Panginoong Diyos, ng kaaway, Panginoon, at maipasok namin, Panginoon, sa aming mga puso. At ito, Panginoong Diyos, ang maging gabay namin, Panginoon, sa lahat ng oras ng aming buhay.
Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang anak mo na gagamitin mo. Pagpalain mo ang iyong mga salita, Panginoong Diyos, na ipapadaan mo sa kanyang mga bibig. Bigyan mo siya, Panginoong Diyos, ng katalinuhan. Bigyan mo siya, Panginoon, ng kapangyarihan na paliwanag sa amin, Panginoon, ang mga salita mo. Upang, Panginoong Diyos, mga salita mo, Panginoon, ay hindi lamang basta dadaan sa aming mga tenga. Kundi ito, Panginoong Diyos, ay maitago namin sa aming mga puso. At ito, Panginoong Diyos, ang sandata namin, Panginoon, sa lahat ng oras. Anuman, Panginoong Diyos, ang panggugulo ng kaaway sa aming mga buhay. O Lord, turuan mo kami, Panginoon, na ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang aming sasambahin. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming mga pasasalamatan. Banal na Santong Espiritu, kumilos ka sa buhay ng bawat isa. Kumilos ka, Banal na Santong Espiritu, sa lugar na ito. Kumilos ka at iparanas mo ang iyong presensya. Iparanas mo, Banal na Santong Espiritu, ang iyong kapangyarihan. Kung meron man dito, Panginoon, nagugulumihanan, kung meron man dito, Panginoong Diyos, may sakit karamdaman, ang mga salita mo, Panginoon, ang siyang gamitin mo, Panginoong Diyos, upang, Panginoon, magkaroon, Panginoong Diyos, ng bawat isa ng iyong kapangyarihan, magkaroon ng bawat isa, Panginoong Diyos, ng kagalingan, ng kapayapaan, at walang aalis, Panginoon, sa lugar na ito, tayo hindi matanggap, Panginoong Diyos, ang pagpapala mo. Thank you, Lord. Pakabalutan mo, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo ang lugar na ito, upang hindi, Panginoong Diyos, makakilos sa numanang plano at gawa ng kaaway. Lord, sinasansala namin, Panginoon, ang espiritu ng pagkantok. Sinasansala namin, Panginoong Diyos, ang espiritu, Panginoon, ng kaguluhan. Lord, inaangkin namin, Panginoon, sa mga oras na ito, ang kapayapaan mo, ang pagpapala mo. Thank you, Lord. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, sasambahin. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, papupurihan sa pamamagitan ng mga awit, Panginoon, at sa pamamagitan ng mga sayaw, Panginoong Diyos. Tanggapin mo lahat ito, Panginoon. Tanggapin mo, Panginoong Diyos, ang mga pagpupuri namin sa iyo at pasasalamat. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning. Uy, good morning, church. Amen. Muli nga, pwede mo bang tapikin ng iyong katabi, ang yung nasa likod? Sabihin mo, good morning. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Amen. So this morning, muli tayo po ay narito upang magbigay ng ating papuri at pagsamba sa ating Panginoon. And once again, we will express kung gaano natin kamahal ang ating Panginoon. Mahal po ba natin ang ating Diyos? Amen. Mahal mo po ba ang ating Panginoon? Amen. Sino po ang number one sa iyong buhay? Amen. Ang Diyos. So, ibig sabihin, ang ating pong mga asawa at anak ay number 2 lang. Dahil ang number 1 po sa ating buhay ay sino? Ang ating Panginoon. Kaya po sa umagang ito, once again, tayo po ay aawit at sasabihin natin, idideklara natin na ang ating Panginoon ang number 1 sa ating pong buhay. Amen! Tayo po ba excited na magpuri at tumawid sa ating Diyos? Amen! Ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo. Hindi natin sa aking buhay, sa aking buhay.
may dumating, magtitiwala sa'yo. Pag-asa ay magbaba. Pawitin natin. Ikaw lang pupurihin ko. Ikaw lang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay. Come on, church, sabihin natin sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema ba'y dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita di magbabago. Pangamba ko'y nawawala sa piling mo. Kapayapaan ang nadarama sa puso ko. Sa mga pangako mo, hahawakan ko. Walang ibang Diyos na tulad mo. Come on, church, awitin natin ikaw lamang. Purihin natin ang Diyos. Ikaw lamang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Ako ay pinulad mo sa agila. Lilipad ng lilipad sa presensya mo, yes Lord. Kagalakan mo, kalakasan ko. Buhay ko ito'y alay. Ikaw lamang, ikaw lang. Pupurihin ko, ikaw lamang, Panginoon. Sasambahin ko, Panginoong Jesus. Ikaw ang buhay ko. Pag-ibig ko'y tunay at totoo. Awitin natin sa aking buhay. Sino ang number one? Sa aking buhay. You're the only one. Problema may dumating, ikaw ang pawitin natin. Ako'y tinulad mo. Ako ay tinulad mo sa agila. Lilipad ng lilipad sa presensya mo. Sa kagalakan mo, kalakasan ko. Ang buhay ko ito'y alay sa'yo. Come on, church, awitin natin ikaw lamang. Ikaw lamang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aming buhay, Panginoon. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating,
magtitiwala sa'yo. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Di mapapagod aking mga papa. Tayo'y magdadala sa mga anak ng Diyos na nanghihirap. Come on church, sabihin natin, halika na. Bahaya, yes Lord. Ay umawit, magdala, kalakasan sa presensya. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Yes Lord. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na ako'y sa ngalan Niya. Ang gawa ng Diablo ay tutupukin na. Sabihin natin, ito ang panahon. Panahon, di na uso ang mag-backslide. Yes, Lord, ito ang panahon. Sa Kanya, sama-sama na. Ang ako'y sa ngalan Niya. Ang gawa ng Diablo ay tutupukin na. Sabihin mo sa iyong katabi, halika na. Bahaya, tagumpay Niya. Halika na, magdala, kalakasan sa presensya Niya. Muli pa, halika na, halika na. Ayun na, bahaya. Halika na, magdala, kalakasan sa presensya Niya. Sumigaw, sumigaw, sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may. Ay sumigaw, sumigaw, sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin Siya, awitan Siya, duwalhatin Siya. Wagas na papuri, wagas na papuri sa Kanya ibigay. Say! Walhatin Siya. Tayo sumigaw para sa ating Panginoon. Sa galak ang lahat ng nilalang. Say! Purihin ang Diyos na. Sumigaw, sumigaw, sa galak. Sumigaw, sa galak. Sumigaw, sa galak. Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw,
sa buhay. Bigay natin ang pinakamataas sa pagpuri. Ang ating palakpak sa ating Panginoon. Oo, purihin ka aming Diyos. Sambahin ka na lahat ng iyong nilikha. Salamat, salamat, salamat. Salamat, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, Ikaw ang number 1 sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, sa bawat tibok ng aming puso, bawat pagpupuri ng iyong mga anak, sa bawat paghinga ng bawat isa sa amin, Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa iyong pagmamahal sa amin. Kaya sa umagang ito, Diyos, muli kami ay aawit sa iyo. Patuloy kaming magpupuri sa iyo. Patuloy naming ihahayag kung gaano ka namin kamahal, Panginoon. We thank you sa buhay na ibinigay mo sa amin, O Diyos. Patuloy nating sambahin nating Diyos sa umaga pong ito. Jericho. Muli nating sabihin sa Panginoon, it's between you and the Lord this morning. Kaharap mo ang Diyos. Nakikinig sa iyo ang Diyos sa umagang ito. He is looking to your heart. Just worship Him. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakain lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'king nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang pa. Muli pa sabihin mo sa Panginoon, mayroon lamang Sa libong buhay, hindi pagkakain lahat sa'yo'y bibigay. Ngayon pa man sa'kin nag-iisang taglay, ilalaan nang walang humpay. Gaya ng dagat, gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Muli pa, awitin natin sa ating Panginoon. Kung mayroon lamang ako, Diyos, kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi pagkakain lahat sa'yo'y ibibigay. Iyong paman sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan upang ibigin ka nang wala. Oh, hindi natin kaya ng dagat. Puso ko sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay na
Puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay kalakip ng aming awit. Bumuli pa, church, sabihin natin kaya ng dagat, kaya ng dagat. Purihin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos. Puso ko ay sa'yo magmamahal. Kaya ng dagat na hindi napapuno sa alon. Puso ko ay sa'yo magmamahal. Muli pa sabihin mo sa Panginoon, kaya ng dagat na hindi napapuno sa alon. Puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Kalakip ng awit, purihin natin ang Diyos. Hallelujah, purihin ka, o dakila ka, walhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpaka. Come on, church, ating ideklara, sing hallelujah. Purihin natin ang Diyos. Bigay natin ang pinakamataas sa papuri pagsamba. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailan. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhati ka, o makapangyarihan, kataas-taasan. Lubos ang kabutihan, bukas ngayon maghari ka, maghari ka. Mapupurihan, sabahin ang iyong pangalan, bukas ngayon maghari. Umulit pa, sabihin natin sa Panginoon. Ang karangalan, lubos ang kabutihan, bukas ngayon, maghari ka, maghari ka. Magpupurihan, sambahin ang iyong pangalan, bukas ngayon, maghari ka. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang walhatiin ka, makapangyarihan. Muli pa sabihin mo sa Panginoon, purihin mo ang Diyos sa umagang ito. Taas natin ang pangalan ng Diyos. Muli pa, hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang walhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakay. Umuli pa, hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhati,
makapangyarihan, kataas-taasan. Oh, ikaw ang Diyos. Magpakailan. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka. Dakilang hari, walang ika. Makapangyarihan, kataas na. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Oh, ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos, magpakailanman. Ikaw ang Diyos, muli pa, church, sabayin natin ang Diyos sa buhay. Ibigay natin ang pinakapag-asa, papuri at pagsamba sa ating Panginoon. How great is the God? Itataas ang ngalan mo, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Minsan pa, itaas natin ang ating Panginoon. Itataas ang ngalan mo, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Sabihin natin sa Kanya, dakila ka. Dakila ka. Lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka. O Diyos, dakila ka. O dakilang ating Diyos. Dakila ka. Lahat ay aawitan ka. Pagkat dakila ka. O
lahat ay aawitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. O Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Ikaw ay dakila, Ikaw ay dakila, Ikaw ay dakila. Itinataas ka, Panginoon namin sa aming kalagitnaan sa umaga pong ito, sa aming mga pag-awit, sa aming pagsamba. Patuloy na mataas ang pangalan mo, Panginoong Jesus. Ikaw lamang at wala nang iba. Tunay nga po, Diyos, walang hihigit, walang papantay sa iyong kadakilaan dahil ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang Diyos. Patuloy na malugod ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan, sa aming pagsamba sa iyo. Makita mo ang puso ng bawat isa na hindi lamang sa aming mga bibig umaawit, kundi sa aming mga puso na itinataas ka, niluluwalhati ka, sinasamba ka, Panginoon, sa oras na to. At tunay nga po, Diyos, wala kaming ibang nais sa pagkakataong ito, kundi ikaw lamang po. Makita ka nawa ng bawat isa. Magpahayag ka sa puso ng bawat isa, Panginoon, sa umaga pong ito. Ipadama mo, Panginoon, ang iyong dakilang pagmamahal, ang iyong dakilang habag, O Diyos, sa iyong mga anak sa umaga pong ito, kahit sa mga kasama po namin na sumusubaybay, Panginoon, sa live streaming. Abutin mo rin, Panginoon, sila ng iyong kahabagan, ng iyong kadakilaan, Panginoon, at ng iyong pag-ibig. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Turuan mo po kami na itaas, patuloy na itaas ang pangalan ng Panginoong Hesus sa aming buhay, sa aming kalagitnaan. At inaamin po namin na kung wala ka ay wala po kaming magagawa. Have your way, O God. Have your way, Holy Spirit. We honor you. We acknowledge you. We reverence your presence, O God. Here in this place, in our lives, O God, be glorified, be magnified, be exalted. Oh, thank you, oh Jesus. Thank you, oh Father God. Lord, tunay nga po na sa inyo lamang kami, Panginoon, nananangan, and we just expect from you alone this morning. Na Lord, wala ka pong papalampasin. Sa umaga pong ito, walang lalabas sa pintuan na yon na hindi mo po kakausapin, na hindi mo po kakatagpuin. At dalangin ko po sa umagang ito, patuloy niyo pong buksan ang puso, ang aming isipan, ang aming mga kaluluwa, na tanggapin, Panginoon, ang iyong kapahayagan sa umaga pong ito. Ikaw lamang ang mapapurihan, ikaw lamang ang mataas, madakila, mapasalamatan, O Diyos. No flesh
that will be glorified here in this place. No other name that will be glorified in this place, but only you, oh Jesus, our King, our Lord, our Savior, our Redeemer, and the one who was and is to come. Be glorified, God. Be glorified. Oh, we bless you, Jesus. We bless you, oh God. We glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Take your throne, God. Take your throne. Take your throne in our midst. Oh, be glorified. Be magnified. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah to the Lamb of glory. Hallelujah to the Lion of Truth. Hallelujah to the Prince of Peace. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Oh, let your kingdom come. Let your will be done. Oh, upon our midst this morning. Heavenly Father, we thank you, oh God, Lord, for an open heaven, oh God, here in this place. Oh, we command, Lord, your ministering angels to come and minister, oh God, to your children this morning, oh God. Yes, oh God, as the Holy Spirit will move upon our midst. Yes, oh God. Yes, angels of the Lord, minister to the people of God this morning. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. Oh, set the captive free, oh God. Lord, heal the brokenhearted, oh Jesus. Oh, yes, oh God. Give sight to the blind in the name of Jesus. Yes, oh God, freely move. Have your way, oh Holy Spirit. Have your way, oh God. Do what you can only do. Do what you can only do, oh God, in our midst this morning, oh God. Yes, oh God. Yes, yes, we welcome you. We welcome you, God. We welcome you. We welcome you, oh God. We welcome you. We welcome you. We welcome you, oh Jesus. We welcome you, oh God, our King, our Lord. Oh, we welcome you. We welcome you. We welcome you. Oh, yes, oh God. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. As we remain standing in the presence of God, can we invite the children po, all the kids, please come in front. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, oh God. Sige po, sa mga bata, pwede po bang tayo pumunta dito sa unahan? At habang tayo po ay patuloy na nakatayo sa presensya po ng Panginoon, can we just sakit at karamdaman, Panginoon, ay padaloy mo sa pangalan ng Panginoong Jesus. At Lord, tunay nga po, O God, na Panginoon, ang iyong kapangyarihan ang bumalot sa buhay po ng bawat isa, Panginoon, sa mga bata pong ito. Lord, we entrust their lives to you, O God. In the name of Jesus, these things we pray. Amen and amen. Praise be to God. Amen. Tayo po ay makakaupo po sa presensya ng ating Panginoon. Isa pong mapagpalang umaga sa bawat isa. Amen. Praise be to God.
So, mapagpalang umaga po. Sila Bishop po ay, tsaka po si Rev Stella ngayon ay nasa Mindoro. At praise God dahil ang gawain po ng Panginoon sa lugar na yon ay patuloy din po na pinagpapala ng Panginoon. So, sige po. Ayan, yung mga bata po ay nasa kanila na pong silid. So, tayo naman pong mga nandito ay I believe na sino po ang bukas ang puso to receive the Word of God this morning. Amen. Ang bawat isa po sa atin. Amen. Nandito po tayo hindi para makinig ng music or basta lang kumanta or basta lang, kumbaga, masabi na umattend tayo ng church. No. Pero sabi nga po, the most important thing is the Word of God. Amen? Yung salita po ng Diyos na patuloy na magbabago sa ating mga buhay, patuloy na magbibigay ng direksyon sa buhay pong ito na ibinigay po sa atin ng Panginoon. So, sige po, tayo ay magsimula na po. Nandito pa rin po tayo sa ating tema this February na The True Love for God. So, lahat po tayo may kanya-kanyang definition ng love. Di ba po? But, sabi nga po, ang mundo, ang definition nila ng love, it's more on the feelings. Pag meron, kumbaga, pag gusto mo pag mahal mo ako, mamahalin din kita. Pero pag hindi mo na ako mahal, hindi na rin kita mahal. Di ba po? Ganyan ang mundo. Kumbaga, but sabi nga po, love is more than a feelings. Amen? Love is not yung parang sa pag mag-asawa po, di ba? Na sa ligawan, kunwari, liligawan pa lang ng lalaki, ang babae, may kilig factor, di ba po, sa mga babae, pagbibigyan ng bulaklak, ito, dumaan po yung Hearts Day nung 14, bibigyan ng tsokolate, may kilig factor. But that's not love. It's just a feeling na, kumbaga, you are being, tawag po dito, kumbaga, na-appreciate ka or gusto ka, di ba? But the real love is more than that. Amen? The love is a commitment. The love is, makikita po natin sa 1 Corinthians. Sabi nga po, love is patience. Patient. Love is kind. Love does not puff up or love does not love rudeness. Diba? Makikita po natin sa 1 Corinthians 13, ano yung totoong klase ng pag-ibig. Pero this time po, naalala niyo po yung, I think si Rev Stella po yung nagbanggit, di ba, nung different kinds of love. Di ba po, na yun nga, may iba't ibang uri ng pag-ibig. Merong agape love, phileo love, storge love, at ano pang isa? Eros love, ayan po. So, may iba't iba pong uri ng pag-ibig. Pero sabi nga po dito, pag-uusapan po natin ngayon yung pag-ibig natin sa Panginoon. Amen? Yung pag-ibig na yon. So, ito po yung sa atin pong key verse. Punta po tayo sa John 14 verse 21. Sa mga may Bible po, you can open your Bible po sa John 14:21 or sa Tagalog, Juan 14 verse 21. Sa mga wala naman pong dalang Bible, ito po, meron po tayo sa screen. Sa medyo nearsighted po, katulad ko, hindi ko na po nababasa yon. Talikod po kayo. Ayan, meron po din doon sa likod. Ayan, meron po tayong mga screen dito kung wala po kayong dalang Bible. But, we are encouraging everyone, let's have our own Bible. Amen po. Iba pa rin po na sa Bible po tayo nagbabasa. Kasi po, pag sa cellphone, pag po biglang may nag-text, may nag-message sa Messenger, o kaya sa Viber, or kung saan-saan, pag nag-pop up, distracted na po tayo. Amen? Pero po pag sa salita po tayo ng Diyos, nagbabasa, wala dyang magpa-pop up na text message o wala dyang notification, di ba po? Makaka-concentrate po tayo. Kaya po, we're encouraging everyone, let's have our own Bibles po. Amen? Sabi po dito sa John 14 verse simulan lang po muna natin dun sa verse 19.
Sabi po dito, a little while longer, and the world will see me no more. Ang Panginoong Hesus po nagsasalita dito. But you will see me, sabi po ng Panginoong Hesus sa kanyang mga disipulo, because I live and you will live also. Ang tinutukoy po ng Panginoong Hesus dito, dahil nga po malapit na yung, kumbaga, crucifixion niya during that time, sinasabi niya po sa mga alagad na, sandali na lang na makakasama niyo ako at hindi niyo na ako makikita. Pero sabi po ng Panginoong Hesus, but you will see me because I live and you will live also. Kumbaga, kung makikita po natin dito, sinasabi po ng Panginoong Hesus na although siya ay mamamatay, pero po kumbaga if we will read between the lines sa sinasabi po ng Panginoong Hesus, magre-resurrect po siya dito. Amen? May resurrection na mangyayari sa Panginoong Hesus. At sabi niya po, because I live, you will live also. So, sabi nga po, ang Panginoong Hesus natin, siya po ang first fruit na nag-resurrect. So, namatay po siya, alam natin, and after 3 days, siya po ay nabuhay na mamuli. At tayo din po, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Hesus, katulad ng mga disipulo, sinasabi po ng Panginoong Hesus sa atin na, sabi nga po, because I live, you will live also. Darating din po ang oras, kahit tayo po ay lumisan sa mundong ito, ay mabubuhay po ulit tayo, kumbaga, meron pong eternal life na gagaling po sa Panginoong Hesus. And verse 20, sabi po dito, at that day, you will know that I am in my Father and you in me and I in you. So, kumbaga sinasabi po ng Panginoon sa mga disipulo, makikita ninyo na siya daw po ay I am in my Father. Nasa kasama po siya ng Diyos Ama. At sabi nga po, and you in me, tayo naman po, kasama natin ang Panginoong Hesus. At ang Panginoong Hesus daw po ay nasa sa atin. At ito na po yung ating key verse. Verse 21. Sabi po dito, he who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love him and manifest himself to him. So, purihin po ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang salita. So, kung makikita po natin dito, nagbigay po ang Panginoong Hesus, di ba, na, kumbaga, paano natin masasabi na mahal po natin siya? Ano po yun dun sa unang mga phrases na sinabi po ng Panginoong Hesus? He who has my commandments and keeps them. So, ayun po ang kumbaga, basihan na mahal natin ang Panginoon. Hindi po yung sasabihin lang natin na, Lord, I love you, o kaya, Lord, mahal kita. Pero hindi naman po natin tinatago ang commandments ng Panginoon or hindi natin, sabi nga po, wala yung commandments ng Panginoon sa buhay natin, ay hindi po yun ang batayan. Naalala ko lang po, nung maliliit po kaming magkakapatid, ewan ko po kung naalala pa po nila Shalem yun, nila Naya, nila Shem, mga kapatid ko po. Pag po si Mama ay may uutos po sa amin at hindi po kami sumusunod, literal po, di ba, normal, magagalit ang magulang. Tapos pag kunwari kami na po yung may kailangan, may kailangan na ganito, may ganyan. Minsan po, magsasalita po si Mama na sabihin niya po, tinatawag mo akong Mama, hindi ka naman sumusunod sa akin. Di ba? Parang sinasabi po, kumbaga sa Panginoon, di ba? We're calling Him Lord. We're calling Him our Master. Pero hindi naman po natin siya sinusunod. Parang anong saysay, di ba? Na parang, ngayon pong malaki na ako at may anak na ako, doon ko nare-realize na, oo nga, kumbaga importante yung pagsunod sa, kumbaga bilang anak, sa magulang. Kasi po, kumbaga, as our obedience to them, ito ay nagpapakita na mahal natin yung magulang po natin. Tama po ba? Hindi lang in words, hindi lang sa sinasabi natin na mahal natin yung magulang natin, mahal natin yung kapwa natin, but we also obey them. Amen? At sabi po ng Panginoong Hesus dito, yan nga po, and he who loves me will be loved by my Father. And I will love him and manifest myself to him. Bago po tayo pumunta doon, nais ko po na ito po yung maging foundation ng pagmamahal natin sa Panginoon.
Di ba po, sabi sa John 3:16, alam ko po, most of us memorize na yon. Kung hindi nyo pa po memorize, I encourage you po na i-memorize natin. Ano po sabi doon? For God so loved the world. Meron pong nakalagay na so. Ibig sabihin, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ibig sabihin, sabi nga po, before the foundation of the world, bago pa po tayo ipinanganak, ikaw at ako sa mundong ito, mahal na po tayo ng Diyos. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, mahal ka ng Diyos. Sa kabila, mahal ka ng Diyos. Isa po yung katotohanan na hindi pa po tayo pinanganak sa mundong ito, minahal na po tayo ng Diyos. Amen? At sabi nga po, sa Romans 5 verse 8, ayan, sa mga, may Bible, pwede po natin yang i-open. Sabi po dito sa Romans 5 verse 8, but God demonstrates His own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. So, sabi nga po dito sa Romans 5:8, hindi lang sinabi ng Panginoon ni God na mahal niya tayo, but even sa John 3:16, hindi lang po sinabi ni God na mahal niya tayo, but may demonstration of love. Amen? Meron pong kumbaga act of love. At ano po yun? What is the act of love na pinakita ng Diyos? Sabi nga po, di ba dun sa John 3:16, the act of love is pinadala niya po ang Panginoong Jesus. Amen? Dito sa mundo, sabi po doon, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. And dito po sa Romans 5:8, sabi po dito, yung demonstration po ng pagmamahal ng Diyos sa atin, sabi nga po, that Jesus, although tayo daw po ay mga makasalanan pa, bago po natin makilala ang Panginoong Jesus, sabi po doon, Christ died for us. Namatay na po ang Panginoong Jesus on our behalf para po matanggap po natin yung salvation. So kung makikita po natin na hindi lang po by words, but there is an action. There is a demonstration. Di ba po sa mga manliligaw, hindi naman pwedeng sabihin lang sa iyo ng lalaki, tayo pong mga babae na manliligaw sa iyo pero lagi kumbaga sabi lang ng sabi na I love you, mahal kita. Tapos, hindi mo pa ganun kakilala yun ng lalaki. Ikaw po ba bilang babae, yung mga kababaihan po natin dito, sasagutin mo po ba yung kind of guy na ganun, na puro I love you lang, maari pong sa text, o kaya pag nakita kayo, puro I love you lang, pero walang effort, di ba? Hindi ka man lang, kumbaga, hindi man lang di ba po yung unang panahon, nagtataga po ng kahoy, di ba? Nag-iigib. Kumbaga, kumbaga, ipino-prove niya po na mahal niya yung babae, di ba? Alam niyo po ba, ganun din ang Panginoon, si God. He proved His love for us through our Lord Christ Jesus. Na ang Panginoong Jesus po ay dumating dito sa mundong ito. Amen? Nagkatawang tao siya na Diyos. At sabi nga po, hinubad niya yung pagka-Diyos niya, nagkatawang tao po siya, bumaba siya dito, at sabi nga po siya, dapat na tayong mamamatay, pero tayo po ay, kumbaga, He took our place. Siya po yung namatay sa krus ng Kalbaryo para po once and for all ay magkaroon ng kaligtasan ang humanity. At praise be to God, dahil ganun na lang po tayo kamahal ng Diyos. Amen? Are we not joyful for that, di ba? Kumbaga, pag marirealize po natin na gano'n na lang tayo kamahal ni Lord, kahit iwan ka pa ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, or kung sino mang mahal mo sa buhay, if you know and you know na mahal ka ng Diyos, that will be more than enough. Amen? Amen? Isang kumbaga, katunayan, or kumbaga parang testimony, sa buhay po ni Nanay Evie, although we still believing, di ba? Pero po hindi siya, dahil alam niya po na mahal siya ni Lord, she keeps on doing what the Lord wants for her. Amen? Kahit na sabi nga po, iwanan tayo ng pinakamahal natin sa buhay sa mundong ibabaw na to. But, if Jesus is with us, amen, alam natin na ang pangako ng Panginoong Jesus, He will never leave us nor forsake us. Di ba po, there will be love
love, there will be joy, there will be peace sa puso po natin. Amen? Kung maiintindihan, kung mauunawaan po natin, gano'n na lang ang pag-ibig po ng Diyos sa atin. Amen? Kaya po gusto ko pong, ilay po muna natin yung foundation na kailangan po nating maintindihan. At sabi din po sa 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. Imposible po na sasabihin natin kay Lord or ipapakita natin kay Lord na mahal natin siya kung hindi po natin natanggap yung pagmamahal ng Diyos. Amen? Alam niyo po, isang katotohanan, bakit maraming lumalayo or bumabalik sa dating buhay or tumatalikod sa Panginoon? Kasi po maaaring nahatak lang sila sa church o kaya po maaaring may nakapagsabi lang sa kanila, pero po hindi talaga nila tinanggap ang tunay na pagmamahal ng Diyos, ng Panginoon. Bakit po? Kasi pag po ang isang tao na tunay na tinanggap ang pagmamahal ng Panginoon, that love from God will cause that person na mahalin din ang Diyos in return. Amen? Kahit saktan siya ng tao, kahit na may gawa ng hindi maganda ang tao sa paligid niya, but if you receive the love of God in your heart, may makikita po tayong changes sa buhay natin. Katulad ng mga disciples, tingnan niyo po, di ba, parang sila James, sila Andrew, na mga mangingisda, sila Peter. Nung tinawag sila ng Panginoong Jesus, bakit ang bilis? Di ba po na parang ang dali nilang tinalikuran yung pagiging mangingisda nila or kung ano man yung profession nila, sumunod sila sa Panginoong Jesus. At simula nung sumunod po sila sa Panginoong Jesus, never silang tumalikod sa Panginoon. Except si Peter, nagkaroon po siya ng kumbaga, actually, hindi po natin pwedeng sabihin na talagang totally nag-backslide siya sa Panginoon. Pero although dininay niya si Jesus, pero po ni-restore siya ng Panginoong Jesus. Di ba? But, bakit kaya ganun na lang yung pag-respond nung pong mga disciples, di ba, sa Panginoong Jesus? Because I do believe, although hindi po siya nakasulat dito sa Bible, I do believe na nung tinawag po sila ng Panginoon, may nangyari sa buhay nila. There's something na meron sa Panginoong Jesus na tinanggap po nila. Kaya nung tinawag na sila ng Panginoong Jesus, come, follow me. Wala pong dalawang isip, walang, Lord, teka, sandali, kukuha muna ako ng gamit. Lord, teka, magpapaalam muna ako sa pamilya ko. Lord, teka, wala pong ganun eh. Di ba? If we will read the Bible, sabi po doon, immediately, they follow Jesus. Tayo din po, we can truly love God if we will receive that love that He offered. Actually, sa lahat po ang pagmamahal ng Diyos ay para sa lahat. Pero ang tanong po, sino ang magbubukas ng puso para tanggapin yung pagmamahal na yon na nanggagaling po sa Panginoon? I believe tayo po, kaya tayo nandito, because we receive the love of Jesus. We receive the love of God. Amen po? But if you have this question right now sa puso mo, totoo kayang tinanggap ko na yung pagmamahal ng Panginoon? Ikaw lang po ang makakasagot niyan. Dahil alam niyo po ba, ang Panginoong Jesus po natin, our God is a personal God. Although let's say yung asawa mo, yung magulang mo, yung kapatid mo, they already have this relationship with God, it doesn't mean na meron ka na ring relationship sa Panginoon. Amen? Because it is our own, kumbaga tayo po yung magbubukas ng puso natin sa Panginoon. Tayo yung tatanggap personally ng pagmamahal po na yun ng Panginoon. Amen? Kaya this time po, ikaw kung meron ka pang pag-aalinlangan sa puso mo na, Lord, tinanggap ko na po ba talaga yung pagmamahal? That love, kumbaga parang parang sa, kumbaga, just an illustration. Parang kunwari po, may nanliligaw, di ba? Laging nagdadala ng bulaklak,
Kumbaga, prove niya talaga yung pagmamahal niya dun sa babae. But if that woman or if that lady will not receive the love nung binibigay nung manliligaw niya, there will be no kind of relationship na, alam mo po yun, kumbaga magiging sila. Tama po ba? Same holds true po sa Panginoon. Sabi po, di ba dun sa binasa natin, Prinove na po ni God yung pagmamahal niya through our Lord Jesus Christ. Pero this time, ang tanong, tatanggapin po ba natin yung pagmamahal na yon ng Panginoon? Amen? Kaya po, ang relationship natin sa Panginoon is personal, individual. At sabi niya po, 'di ba, sa salita niya, He is knocking into our hearts. Kumakatok po siya sa puso ng bawat tao. At sabi nga po, kung sino man ang magbubukas ng pintuan para sa Panginoon, sabi niya po, He will come and He will dine with Him. Ano pong ibig sabihin? Gusto po ng Panginoon na sa bawat isa sa atin ay magkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kanya. Amen po? And sabi nga po, if we receive that kind of love, sure enough, meron pong magbabago sa buhay natin. Kasi 'di ba parang ako po nung nagpakasal ako, hindi ako pwedeng bumalik dun sa buhay pagiging single ko. Tama po ba? Kasi nakipag-commit na ako eh. I commit my life to my husband. 'Di ba po? Kumbaga, tatalikuran ko yung mga dati kong ginagawa na pwede akong magdesisyon sa sarili ko, pwede po akong gumawa ng mga hakbang na ako lang, kasi dalaga pa po ako noon eh. Pero nung ako po ay pumasok sa covenant, sa relationship, sa buhay may asawa, marami po akong sinacrifice. Alam niyo po ba, ganun din po sa Panginoon. If we will have a personal relationship sa Panginoon, meron po tayong mga old habits o kaya may mga ginagawa tayo dati na hindi na natin siya gagawin. Bakit? Kasi nasa relationship tayo sa Panginoon. Sino po dito na mga may asawa? Pwede po bang kaway-kaway tayo dyan? Ayan. Sa mga may asawa po, meron po ba na magsasabi na gusto mong sinasaktan mo yung asawa mo? Gusto mong gawin kung ano yung ayaw niya kasi natutuwa kang naiinis siya sa'yo, nagagalit. Meron po ba? Meron ba? Wala, di ba? Tayo pong mga asawa, di ba? As much as possible, kung ano yung magpapasaya or ano yung ikakatuwa ng asawa natin po, di ba yun yung gagawin natin? Dahil mahal natin siya. Mahal po natin yung asawa natin. Tama po ba? Maging ganun din po sa Panginoon. Pag alam po natin, ano po yung kumbaga, hiwalay sa atin sa Panginoon? Kasalanan. Pag alam po natin na ang kasalanan makakapaghiwalay sa atin sa Panginoon, gagawin pa po ba natin yun? Hindi. Di ba po? Kasi mahal natin si Lord. Ganun din po, kumbaga, kaya po, binabanggit ko po kanina, ito pong 3 verses na to, ayan, pwede nyo po siyang bulay-bulayin sa inyo pong mga bahay. Continue to read it hanggang sa talagang pumasok po siya sa puso natin. It is God who first loved us, kaya po natin siya matututong mahalin. Amen po? Kaya po yung true love for God, makikita lang po natin siya na magmamanifest sa buhay natin if every day we will receive the love of God into our hearts. Hindi po siya one-time event. Ano po yung one-time event? Di ba parang, kunwari po, pag kinasal, isang beses ka lang ikakasal, except na lang po kung may renewal of vow na gusto mo. Bakit po mga ganito yung topic natin? Kasi nga po, di ba, love day nung nakaraan, nung 14. But we don't celebrate Valentine's. Church, Valentine's is a pagan, ano po tawag doon? Ritual or event, ganun, na they worship yung isa pong God nila. But we don't do that. Okay lang po na kaya po pwedeng mag-date kahit
hindi February 14, sabihin mo sa asawa mo, pwede tayo mag-date kahit hindi February 14. Pwede mo akong bigyan ng bulaklak kahit hindi February 14. Yan, parinig din. Joke lang po. Hindi kasi totoo po, di ba? We can celebrate each other. Sa mga mag-asawa po, di ba? Kahit hindi February 14. Because every day is a love day. Amen po. Dapat po every day ay nag-uumapaw ang pagmamahal natin sa bawat isa. Kahit bilang mag-asawa, meron pong mga tampuhan, samaan ng loob. Pero po, sabi nga, part siya para parehas pong mag-grow. Amen? Balik po tayo. Di ba po, parang katulad sa sa marriage or sa pagkinasal ka, it's an event, one-day event. Pero po yung marriage journey, it's an everyday event. Tama po ba? Hindi mo pwedeng sabihin na, okay, nasal na tayo nung January 30, 2016. Ayun ba yung wedding namin? Tapos na obligasyon ko sa'yo. Meron po bang ganon? Pumasok ka pa sa pagiging mag-asawa kung ganun pala yung mindset mo. Sana nagstay ka na lang single forever. Di ba po? So, if we want to be in a relationship, it is an everyday na tayo pong mga babae nung sabi, submit yourself to your husband. Everyday po. Actually, ako rin po hanggang ngayon. Talagang minsan may struggle po ako sa pag-submit kasi meron po akong sariling desisyon eh. Pero po, if I will go back to what the Word of God is saying, kailangan ko po mag-submit sa asawa ko. Sa mga asawang lalaki naman po, ano sabi? Diba? Love your wife as Christ loved the church. O tanungin po natin yung mga asawa nating lalaki, minamahal mo ba ako katulad ng pagmamahal ni Jesus sa church? Diba? So, ano pong ibig sabihin? In a relationship, talaga pong we will work on it. Amen po? So, sa mga singles po natin, sa mga kunwari, ikakasal pa lang or you're desiring to have a future, kumbaga, yun nga po, kailangan ma-open po yung mind natin na hindi lang siya laging nasa mataas kang emosyon, di ba? Na parang laging mahal mo siya, feeling mo. Alam niyo po ba katotohanan, di ba? Kaya nga po, love is a commitment. Love is, kumbaga, hindi po siya feeling. Kasi po, sino po yung mga mag-asawa na dito for, kunwari, 30 years and up? Ayan po, sila Ate Aileen, sila, Ate Dory, ayan. Di ba po, kumbaga, walang relasyon na laging mataas yung emosyon mo, na mahal mo siya. May time talaga na talagang, because you entered into a commitment to that person, gagawin mo pa rin yung responsibility mo sa kanya. Di ba po? Whether masaya ka or malungkot ka, o kaya naghihinagpis ka o sugatan ka, because you are in that commitment, you will still do what you ought to do. Amen po? Ganon din po tayo sa Panginoon. Mapapakita po natin yung totoong pagmamahal natin kay Lord dahil committed tayo sa Kanya, dahil po we enter into a commitment to the Lord. Sabi nga po, maglilingkod tayo kay Lord, mamahalin natin siya, sasambahin natin siya, nasa loob man tayo ng bahay natin o nasa church man tayo o nasa man po tayo, dahil may commitment po tayo sa Panginoon and because we love Him. Amen po? Dapat po ayun yung foundation natin. Dahil pag dumating po ang point na sasabihin na lang, Lord, mahal kita, nakikita mo po lahat ng ginagawa ko, ibig sabihin, hindi na natin po nire-recognize na si Lord yung unang nagmahal sa atin. Kaya lang po natin ito nagagawa. Amen? Kaya po dapat po, we will always acknowledge to ourselves na kaya po natin minamahal ang Panginoon ngayon dahil siya ang unang nagmahal po sa atin. Amen? Amen? This moment lang po, can we just bow down our heads po and close our eyes? Personally po, talk to the Lord. Tanungin, kumbaga, ikaw po, kung alam mo sa sarili mo, hindi mo pa totoong tinatanggap yung pagmamahal ni Lord, God is offering His eternal love, His unfailing love po sa bawat isa. And this moment, tell to the Lord, Lord, I receive your love.
I receive your love. At hindi po siya matatapos ngayon. Every day, receive the love of God. Let's receive His unfailing love. Let our hearts be open to receive the love of God. Sige po, personally, sabihin niyo po sa Panginoon, tell to Him, Lord, I receive your love. Tinatanggap ko po ang walang hanggang pagmamahal mo para sa akin. At turuan mo po ako na mahalin kita dahil ikaw ang unang nagmahal sa akin. In Jesus' name, amen. I pray na yung simple prayer po na yon ay talaga pong binuksan natin yung puso natin sa Panginoon. Amen? Sige po, let's go on. Let's continue po. As that foundation is already laid, kumbaga alam na po natin na ang Panginoong Jesus, God Himself is the one who loved us at patuloy po nating mamamahal ang Panginoon. Sabi nga po, that kind of love na natanggap po natin sa Panginoon at gagamitin din natin to love Him in return and even love others ang maging anchor po natin. Amen? Ano pag sinabing anchor or foundation of our love towards God and others? Di ba po ang barko, yung malalaking barko, pag po nasa pampang yan or nasa, nasa pier, nagbababa po sila ng angkla. Para po kahit anong lakas ng hangin, lakas ng wave, ay hindi po madadala kung saan-saan yung barko. Ganon din po tayo. Pag po may angkla tayo, katulad nga po yun, yung salita po ng Panginoon, ito pong mga verses na to, ay itanim po natin sa puso natin at maging angkla po natin. Anuman pong pagsubok, anumang suliranin, anuman po ang dumating sa buhay natin, makikita mo po yung sarili mo, nakatayo ka pa rin po at patuloy na mamahalin si Lord at susundin siya, gagawin yung kalooban po niya. Amen? Because tama po yung foundation natin. Amen? Hindi po tayo ang unang nagmahal sa Panginoon. God is the one who first loved us. Amen po? And today, we can love Him in return. At sabi po sa 1 John 3, verse 18 to 19, sabi po dito, 1 John 3, verse 18 to 19, My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth. And by this we know that we are of the truth and shall assure our hearts before Him. Sabi po doon, di ba? Let us not love in word or in tongue. Huwag daw po tayong magmahal na sa salita lang. Di ba? Ang gusto po ng Panginoon, we love in deed or in action. May kasamang paggawa. Di ba? Kaya nga po may kasabihan tayo na, action speaks louder than words. Kahit po lagi nating sinasabi everyday kay Lord na mahal natin siya, pero hindi naman po natin ginagawa yung kalooban niya, hindi po yun ang tunay na pagmamahal sa Diyos. Ang tunay pong pagmamahal sa Diyos, sinasabi na natin na, Lord, mahal po kita, and ginagawa po natin yung kalooban niya. Kahit mahirap magpatawad ng taong nakasakit sa atin, dahil mahal natin si Lord, papatawarin natin yung tao na yon. Kahit na sapat-sapat lang po yung meron tayo, pero pag sinabi ni Lord, i-bless mo to na tao na to, kahit walang matira sa'yo, you will still obey the Lord dahil mahal po natin siya. Diba? Pag po ang atin pong motivation sa lahat ng ginagawa natin ay ang pagmamahal po na natanggap natin sa Panginoon at ang pagmamahal po natin sa Kanya, wala pong mahirap gawin. Amen? Kumbaga, sabi nga po, yung love na yon will compel us to, kaya sabi po ng Panginoong Jesus, to keep His commandments and to have His commandments, tanggapin yung commandments po ng Panginoon. Di ba? Kung ano po yung sinasabi sa salita niya. And
not only to receive, kumbaga, yun nga po, di ba, pag mahal po natin, kunwari, balik po tayo sa may mag-asawa, kunwari po, yung asawa ko, gusto niya, ano niya po kasi, routine niya, nagkakape po siya sa umaga. Ako po, hindi ako nagkakape. Natuto lang po ako magkape nung pong nag-work po ako sa JLY admin po. Pero hindi po talaga ako nagkakape. Kumbaga parang once in a while lang po talaga. Pero siya po, nagkakape, kailangan ko pong i-adjust yung sarili ko na mag-init ng tubig, ipagtimpla siya, gawin po yun kasi mahal ko siya. Diba? Para pong, kumbaga kung ano yung sabihin niya, kailangan ipasok ko sa sistema ko. Para po mapakita na mahal ko siya, and at the same time, para hindi po kami mag-aaway. Diba? Para pong ganun lang. Parang sa Panginoong Jesus po, kumbaga, if we love God, ano man po yung sinasabi niya sa salita niya, diba? Tatanggapin natin siya. Ipapasok natin sa sistema natin. Alam naman po natin na hindi naman magagalit talaga sa atin si God. Meron na may times pag mali po tayo, papaluin niya tayo, 'di ba? Iko-correct niya tayo. But alam natin na hindi po nagagalit si God na katulad ng galit ng tao. Sabi po kasi 'di ba sa salita ng Diyos, the wrath of man doesn't produce the righteousness from God. So nagagalit po si God pero alam natin na it's for our good naman pag po nagalit siya, just to correct us, di ba? So, ibig sabihin po, yung mga kagustuhan po ng Panginoon, if we truly love Him, tatanggapin po natin ano yung sinasabi niya. Di ba? Hindi po tayo mamimili. Hindi to tayo na, ay Lord, ito lang yung gagawin ko ito wag na to, mahirap to O kaya po, hindi ko talaga to Lord kaya. Totoo po, in our own, hindi natin kaya. But with the Holy Spirit, with His power into our lives, makakaya po natin gawin yung gusto po ng Panginoon. At sabi po doon, and keeps them. Hindi lamang po natin tatanggapin yung salita ng Diyos, yung sinasabi niya, pero po itatago natin siya. Saan po? Sa bulsa natin? Sa bag natin? Hindi po. We will keep it into our hearts. Bakit po? Kasi sabi po ni David, I keep thy word into my heart that I may not sin against thee. Pag po ang salita ng Diyos ay nakatago po sa puso natin, tutulungan po tayo ng salita ng Diyos na hindi po magkasala sa harap ng Panginoon. Tutulungan po tayo ng salita ng Diyos na ayusin yung buhay natin nang naaayon sa kalooban po ng Panginoon. At sabi po doon, di ba, it is He who loved me, sabi po ng Panginoon. Doon makikita ni God, doon makikita ng Panginoong Jesus na mahal po natin siya. Pag daw po, we have His commandments and we keep them into our hearts. At sabi po dito, let's continue, sabi po dito na kasunod doon, and He who loves me, ngayon pong natututunan na nating mahalin ang Panginoon in every day of our lives. Sabi po ng Panginoong Jesus dito, He who loves me will be loved by my Father. Sino po dito may mga anak? At tayo pong mga magulang na may anak. Kunwari po yung anak natin, meron siyang kaibigan. Na yung kaibigan na yon, mahal na mahal po yung anak natin. Di ba tayong magulang, pag nakita natin na mahal nung, let's say, bata na yon o kaya yung youth na yon, mahal yung anak mo, di ba po, kaya nga yung iba nagiging tawag dun sa parent nung kaibigan niya, nakikimama, nakikimami, na imbis na tita, di ba, minsan nakikimama na, di ba, parang kumbaga, tinuturing na magulang niya. Or yung magulang naman po, tinuturing din na anak yung kaibigan na yon, nung anak niya. Alam niyo po ba, parang ganun po. Hindi man similarity na ganun, pero parang ganun po. If we will love Jesus, Father God will love us. Kaya po, dapat mahalin po natin ang Panginoong Jesus. Amen? We have to love Jesus. Hindi lang po sa salita, but in action. Amen po? Indeed, nakikita, ginagawa po natin.
At sabi po dito, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest himself to him. Alam niyo po ba, isa pong napakaganda na mangyayari po sa isang tao ay siya po mismo magkaroon siya ng personal encounter sa Panginoon. At sabi po ng Panginoong Hesus dito, if we will love Jesus, Father God will love us. At mamahalin din po tayo ng Panginoong Hesus. Although, mahal niya na po tayo. Diba? Mahal na tayo ng Panginoong Hesus. Pero po sabi niya doon, He will manifest Himself to us. Ano po ibig sabihin nun? Pag may problema ka, you need a friend, Jesus will be your friend. Amen po? Pag may sakit ka, Jesus will be our healer. Kung meron po tayong, kumbaga, kulang tayo ngayon, alam niyo po ba, kasi nga po, di nagpapagawa po kami ng bahay. Talaga pong by faith ang amin pong pagpapagawa ng bahay. Alam niyo po ba nung isang beses lang po, sabi ko, Lord, kailangan na po ng ganito. Talagang kay Lord lang po ako nag-ano kasi si Lord po yung nagbigay sa amin ng lupa. So alam ko po si Lord din magbibigay nung pagpapatayo namin ng bahay. Talagang kay Lord po ako nag-ano na, Lord, yun nga, kailangan na ulit ng semento, naubos na kasi yung semento. Alam niyo po ba, pag talaga po kay Lord tayo nagtiwala, ma-amaze ka na lang sa Kanya. Bigla po may nagbigay po sa akin ng 4,000. Ang semento po ay 190 ba? 195. Basta parang ganun po. In short, nakabili po ako ng 20 bags na semento dahil may ginamit po si Lord na ibigay po yung pambili ng semento. Di ba po, pag kay Lord tayo nagtiwala, hindi po tayo mapapahiya. Amen po? That is our God. Kaya po, di ba parang, kung sa tao po, minsan if-fail pa tayo, pero si Lord po, He will never fail us. Amen? Kaya po, kay Lord po talaga tayo magtiwala. Amen? At sabi nga po, sabi dito na, He will manifest Himself to us. Amen? Sino pong gusto na the Lord will manifest to us? Amen? Na tayo po mismo makikita natin si Lord. Na whatever our need, sabi po sa salita ng Diyos, He is our present help in time of need. Ako po, pag po yung katawang lupa ko, pagod na, dahil bilang nanay po, sa umaga, aasikasuhin mo mga bata, tapos yun nga po, hahatid sa school, uuwi, wala ka pa pong, kumbaga hindi pa tumatagal yung puwet mo dun sa upuan, aasikasuhin mo na naman isa, dahil po papasok, kasi magkaiba po sila ng oras, hatid sa school, tapos maya-maya, konting oras lang po, magsusundo na ulit dun sa isa, tapos, after ilang minuto, magsusundo ka na ulit. Talaga pong, minsan po, talagang yung katawan ko po, parang gusto ko lang humilata. Pero po, pag alam ko po na pagod na po ako, mag-start lang po ako mag-worship sa Panginoon. Mag-start lang po akong kumanta kung ano po yung nasa puso ko na awitin para kay Lord. Inaawit ko lang po sa Kanya. Nagpe-pray lang ako na Lord. At lagi, ito po, sabi nga po, di ba, the Word of God is powerful. Makapangyarihan po salita ng Diyos. I am keep on declaring, sinasabi ko po sa sarili ko, that the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Hindi po ako tumitigil na sabihin na the joy of the Lord is my strength hanggat hindi ko po nararamdaman na lumalakas yung katawang lupa ko. Hanggat hindi ko po nararamdaman na nare-restore yung katawang lupa ko. Minsan naman po, ito po ilang beses ko na po ito naranasan. Sorry po pala sa mga kananayan natin na nagpunta nung Friday at hindi daw po kayo yata nakapasok dito sa church. Ay kami po kasi nandun sa kapatid ko kay Lashem. Kaya po nakalimutan ko rin po nag-message. Kaya po ako humihingi na sorry. Alam niyo po ba, napaka-importante po ng soaking. Bakit po? Kasi ako po personally, ite-testify ko po sa inyo. Ilang beses ko na po ito naranasan. Na totoo po, in the presence of God, there is peace, there is restoration. Ilang beses ko na po nararanasan na pag po talagang parang pagod ako, tas ang dami ko pong iniisip na yung isip ko po parang, alam mo po yung, kumbaga, overload na hindi ko po alam kung ano unahin ko. Pag po nag-start na po kung pumasok sa presensya ni Lord, kahit ako po, kumbaga, na-amaze.
nawawala po yung pagod ko, nagkakaroon ako ng peace, nagkakaroon ako ng hope, nagkakaroon ako ng joy, na alam ko pong hindi ko yun makukuha pag natulog lang ako. Bakit po? Kasi tayo po ay composed of body, soul, and spirit. Amen? Tama po ba? Minsan po akala natin, pagod po tayo, kaya po natutulog tayo. O kaya po, nagiging comfort natin, kakain ako ng ice cream, kakain ako ng cake, kakain ako ng matamis para gumaan yung pakiramdam ko, para mabawasan yung bigat na nararamdaman ko. Pero alam niyo po ba, ang totoo pong kapahingahan, wala pong iba na makikita natin ito, kundi po sa presensya po ni Lord. That is the best way to find that kind of rest na hindi po natin makukuha sa tulog, sa pagkain, sa kahit anong gamot. Dahil minsan po ang pagod na yung kaluluwa natin. Kailangan niya po ng presensya ni Lord for you to be restored, for you to have that strength na kailangan po natin para magpatuloy tayo. Amen? Kaya po, I encourage everyone. Although, hindi naman po natin sinasabi na perfectly talagang every soaking makaka-attend tayo, but kayo po mismo, try it to yourself. Kasi po, sabi nga, those who seek the Lord will surely find Him. Amen? Kaya po sa mga kahit po sa bahay nyo, even kayo po personally, just have that time, 15 to 20 minutes, na talaga pong i-focus nyo lang po sa Panginoon, tanggalin po natin yung mga distraction, tanggalin po natin yung mga pwedeng umagaw ng attention sa atin, and just really look to the Lord. Alam nyo po, kayo rin po, kumbaga personally, makikita nyo po that there will be changes sa current situation nyo po. Amen? Sa current situation po natin. At ito po, kaya po yung sinabi ko sa inyo kanina, wala pong nagtiwala kay Lord na ng totoong tiwala sa Panginoon na mapapahiya, hindi niya papansinin. No. Alam niyo po ba, pag minahal po natin ang Panginoon, tingnan niyo po grabe kabuti si Lord. Di ba po siya yung una nagmahal sa atin? Kaya po ngayon natin siya minamahal. Ngayon po, pag minahal natin si Lord, may reward pa. Saan ka pa, di ba? Na parang lahat binigay na ni Lord, pero minsan lang po tayo yung makulit. Tayo yung umaalis kay Lord. Tayo yung gumagawa ng sarili nating kapamamaraanan. May gusto lang po akong iwan sa inyo bago po tayo magtapos. First po sabi nga po, sa Romans 8:28, sabi po dito, and we know that all things work together for good to those, kanino daw po? All things work together for good, hindi siya sa lahat. Doon lang po sa mga nagmamahal sa Diyos, to those who love God and called according to His purpose. Kaya po kung mahal natin si Lord, pwede mong i-claim to. Amen? Na kahit po negative yung situation, di ba si Joseph, biro nyo po yung life ni Joseph, nainggit sa kanya yung mga kapatid niya, pinagtangkaan po siyang patayin, di ba? Instead na patayin siya, sinabi ni Ruben, itapon na lang siya sa balon at lagyan ng dugo ng hayop yung kanyang tas yun yung ipakita sa tatay niya para mapakita na patay na siya. At nung nga po may dumaan na mga papuntang Egypt, ibinenta siya. Naging slave po siya ni Potiphar, di ba? Na pagbintangang ng grape, di ba? Kaya po nakulong siya. Nung nakulong siya, yun nga, because the gift of God na binigay sa kanya ng Panginoon ay ginagamit niya kahit nasa kulungan po siya, meron po siyang gift of interpretation of dreams. Yun nga po, di ba? In-interpret niya po yung dream nung baker at nung cupbearer. At nangyari sa kanilang dalawa, yung baker po ay namatay,
binitay. Yung cupbearer naman po, na-restore po siya sa palasyo. At sabi po ni Joseph, di ba, alalahanin mo ko pag nasa palasyo ka na. At ngayon po, nagkaroon ng dream yung Pharaoh, ay yung king. Di ba po? At sabi po, naalala ngayon ng cupbearer na meron na nag-i-interpret ng dream na nasa kulungan. At yun nga po si Joseph. At yun nga po, dahil doon, sabi nga po, di ba, naging kanang kamay po siya ng hari. He became the governor of Egypt. Biro niyo po, nung nakaharap na niya yung mga kapatid niya, di ba po, ang sakit nun na pinagtangkaan kang patayin, tinapong ka sa balon, binenta ka pa. Kung sa atin po gawin yun, ano mararamdaman mo? Naalala ko si Marina, yung testimony niya po sa di ba? Sa Tinig ng Pag-asa. Sa Speak Life. Na talagang halos ipamigay siya ng pamilya niya. Di ba parang, ano mararamdaman mo? Pag ganun yung pamilya mo sa'yo. Di ba po? Naturally, mag-create yun ng galit. Di ba po? Naturally, mag-create siya ng hatred. Pero alam niyo po, nung sinabi ni Joseph, nung nakita niya yung mga kapatid niya, even if you meant it for my bad, God meant it for good. Ito po yung sinasabi sa Romans 8:28. Sabi nga po, all things work together for good. Kahit po pangit pa yan, God can turn it for good. Kahit na negative pa yan, God can turn it for good. Amen? Kaya po sabi dito, all things work together for good to those who love God. Kaya po kung mahal mo si Lord at pangit yung sitwasyon mo ngayon, rejoice. Bakit po? God will turn it for good. Amen? Kung ngayon po ay parang wala ka ng pag-asa dahil ang dami nang nangyari sa buhay mo, parang hopeless na, wala nang parang magandang mangyayari, if you love God, start rejoicing. Amen? Dahil po, God will turn it for your good. Sabihin mo nga sa katabi mo, God will turn it for your good. Sa kabila, God will turn it for your good. Sabi nga po, meron at merong gagawin ng Panginoon. Kaya po, lugi ka ba? Lugi po ba tayo kung mamahalin natin si Lord? Hindi, di ba po? Ang dami pa po nating benefits, ang dami pa nating rewards pag minahal natin si Lord. Amen? And another thing, ito po, our last verse. Sa 1 Corinthians 2 verse 9, ito po ang aking favorite verse. Kumbaga, nung pong ako may graduate sa Bible School, tinanong po kami, ano daw yung parang verse na pwede naming ilagay dun sa, kasi po, yung picture namin, tas kung ano yung verse, ito po talaga yung lagi kong sinasabi. At ito po yung para naging life verse ko po talaga. Sabi po dito, as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for sabi po doon, hindi pa nakikita ng mata, hindi pa naririnig ng tenga, hindi pa nakukonceive sa puso ng tao ang mga bagay na nilaan, hinanda ng Diyos sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Kaya po, di ba, pag minahal natin ng totoo si Lord, maa-amaze ka na lang kung ano yung mga pwedeng gawin ng Diyos sa buhay mo. Ako po personally, testimony ko po, dahil lumaki po kami na wala po kaming sariling bahay. Dahil po, si Rev po, siya kasi Bishop, yun nga po, from Pasig, dinala po sila sa Mindoro. So, for 20 years ba tayo sa Mindoro? 20 years po. Naka-11 yata po kaming lipat ng bahay. Kasi po nangungupahan lang po kami. Tapos po, yung last namin, dahil nga po nagbigay si Lord ng church doon, nung nasa JIL pa po kami,
Nakatira po kami sa likod ng church. So ako po, habang lumalaki ako, parang ang mentality ko, okay lang na hindi na ako magkaroon ng bahay dito sa lupa, basta sa langit may bahay ako. Alam niyo po, yun talaga yung mentality ko po. Na parang hindi na po ako naghahangad na magkaroon ako ng sarili kong bahay dito sa mundong ibabaw na to, basta sa heaven, may mansion ako. Kasi sabi po ni Lord, di ba? He will prepare a mansion for us in heaven. Ayun po yung pinangahawakan ko. At eto na nga po, nung ikinasal po kami ni Pastor Alvi, yung isa po naming ninang sa kasal, ang naging regalo po sa amin ay lupa. So, natuwa lang po ako sa Lord, thank you. Parang, wow, may lupa. Tapos parang yun nga, pero ang tanong, anong gagawin namin sa lupa? Diba? Magtatanim ba kami doon? O alam niyo po ba na parang nag-try din kami mag-alaga ng kambing? Kasi nga pa parang kumbaga nag-explore, ganyan. Pero po sabi ko nga, sana pala binenta na lang din namin yung kambing kasi inabutan lang din po sa amin ng kahit hindi kami marunong po mag-alaga pares ng kambing. So namatay lang yung kambing, parang lang po. Pero yun nga po, charge into experience na lang siya. Ganon. Tapos yun nga po, kumbaga parang sinasabi ko lang, Lord, sabi ko, nagbigay ka po ng lupa, so kung kalooban mo po na bigyan kami ng bahay, di nasa sa inyo po yun. But we still keep on serving the Lord. We still keep on doing what God wants us to do. Tapos, anong year po ba yun? Basta one day po, sabi lang po sa akin ni Ate Aileen, Pastora, may regalo sa'yo si Lord. Hindi ko pa maalala kung 2022 ba yun? 2022 po, no? Basta po, sinabi lang po na Ate Aileen sa akin, Pastora, may regalo sa'yo si Lord. Alam niyo po, ang ina-expect ko, kasi po, meron po akong desire na makita ko si Lord, si Jesus, face to face. Ito po, to be clear. Ang sinasabi po dun sa Bible, na nung si Moses, nung sinabi ni God kay Moses na, you cannot see my face dahil walang nakakakita ng face ko. It is the Father God. Pero po si Jesus, di ba? Bumaba siya dito sa mundong ito, nakita ng mga tao during His time, and He is still the Jesus na nasa langit. Now, in the spiritual realm, marami na pong nakakita sa Kanya. At ayun po yung ultimate desire ng puso ko. Kaya po nung sinabi ni Ate Aileen sa akin, na-excite po ako. Sabi ko, Lord, kung makikita ko na po ba kayo? Siyempre po, we believe na pag pumunta na po tayo sa eternity, whether mamatay tayo or whether yung second coming, talaga makikita po natin si Jesus, di ba? Pero po talagang, dahil siguro din po dun sa mga maraming testimonies na narinig ko, na may personal encounter talaga sila sa Panginoon, ayun po ang talagang desire ng puso ko. Sa totoo lang po, hindi ako naghahangad ng anumang kayamanan sa mundong ito dahil alam ko po, iiwanan ko din yun. At ang totoong kayamanan nasa heaven. Kaya po, nung time na sinabi ni Ate Aileen po, na-excite po talaga ako. At alam niyo po ba, iba pala po yung gift ni Lord. Yung gift po ni Lord, ayun yung bahay. Alam niyo po, nag-start po kaming magpatayo ng bahay. Puro po blessing ni Lord. Although eventually may ginawa na po kaming step along the way, pero po nag-start po yung bahay and it's still ongoing dahil po sa biyaya po ng Panginoon. Dahil sa pagpapala ng Panginoon. Wala po kami mapagmamalaki, kundi dahil sa biyaya at pagpapala po ni Lord. Amen? Dahil kay Lord lang po talaga siya galing. Kaya po sabi ko, Lord, ito pala po yung gift niyo sa amin. Kaya po, every time po na pumupunta po ako doon, nagpe-pray po ako na, Lord, thank you for your finishing anointing. Lord, ito po yung regalo mo. Alam ko na ikaw ang nagsimula, ikaw din ang magtatapos nito, ako hanggang sa matapos, ganyan. And praise be to God, siguro po mga nasa 75 to 80% na po yung aming bahay. Amen? So talaga pong, to God be all the glory. At ito po, kaya yung sinabi ko po sa inyo, ito pong yung personal favorite or talaga pong life verse ko. Sabi po doon, di ba? No eye has seen, no ear has heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. Kaya po pag totoong minahal natin ang Panginoon,
never po tayo malulugi. Never tayo ma-scam. Dahil po, totoo ang Panginoon. Totoo ang pagmamahal niya sa atin. Totoo yung mga salita niya. At kung ito po ay panghahawakan natin, makikita po natin na magmamanifesto. Kaya di ba sabi po ng Panginoon, I will manifest to Him. Magmamanifest po talaga siya. Dahil hindi po nagsisinungaling ang Diyos. Sabi po sa salita niya, di ba? He is not a man that He should lie. At tao po, pwede pa magsinungaling eh. Pero si Lord po hindi. Pag sinabi niya, gagawin niya. Kaya sino po na-excite sa umagang ito? Amen? Lahat tayo. If you know in your heart na mahal mo si Lord, be ready. Be excited. Diba? Kung ano man po yung gagawin ng Panginoon, praise be to God. Kasi it's for our own good. Amen? Hindi po tayo ipapahamak ni Lord. Amen? Dahil ganun na lang po niya tayo kamahal. Kaya sa umaga pong ito, let's all stand up and let's praise His name for indeed, sabi nga po, dakila ang Panginoon natin at sabi nga po ay katulad dun sa inawit po natin kanina, yung English version ng kakawitin natin. Sabi po dun sa English dun ay, how great is our God and all will see. Makikita ng tao sa paligid natin that we have a great God. Amen? Excited po ba kayo doon? Na makikita ng ibang tao na buhay ang Diyos. Na ang Diyos na tumawag at pumili po sa atin, hindi siya natutulog, hindi siya kumbaga hindi niya po tayo pinapansin. No. What He has said in His Word, He will do it. Kaya po, kung ang tagal mo nang walang excitement sa buhay, dahil sa dami ng problema, ang dami pong, kumbaga, parang ang daming suliranin, parang hindi natatapos, yung mga, kabilat-kabila, yung mga nangyayaring hindi maganda. But church, today, create an atmosphere or ikaw sa sarili mo, start to become excited sa gagawin ni Lord. Start that, kumbaga, sabi nga po, ang rejoicing kasi, hindi po siya katulad ng happiness. Ang happiness, kunwari, binigyan ka ng cellphone ng asawa mo, tuwang-tuwa ka kasi may binigay sa'yo, di ba? Pero after ilang wala na kasi parang naluluma na o kaya that is happiness. Pero po ang rejoicing, even though na hindi pa maganda yung sitwasyon, you can now rejoice into your heart because you know when you know that God is working, even though you have seen it yet, you have heard it yet, pero alam mo po na may ginagawa ang Diyos na buhay. Amen? Kaya po this morning, as we will sing this song, let that excitement be into your heart na, Lord, may gagawin ka. Dahil sabi mo sa iyong salita, for those who love you, you will make all things, sabi nga po doon, all things work together for good. Diba? Sabi nga po, no eye has seen, no ear has heard, nor have entered into the heart of man the things which you have prepared for me because I love you. Kaya po sa umagang ito, let yung love na tinanggap po natin sa Panginoon, let it overflow. And that overflow ng pagmamahal po natin sa Panginoon, let's glorify His name. Amen? Let's sing this song, How Great is Our God. Yes, Lord, indeed, how great you are. How great you are, God. That, Lord, hindi lang po kami ang makakakita ng mga bagay na gagawin mo. But all the people will see that you are great. Yes, oh God. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat sa iyong dakilang pagmamahal. Na kami ay naririto ngayon, oh God. Lord, we can love you because you are the one who have first loved us. Yes, oh God. Oh, the earth will rejoice. We will rejoice, oh God.
darkness tries to hide, Darkness tries to hide, then trembles at his voice, trembles at his voice. come on, let's sing, how great, How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. minsan pa po, let's sing the first verse again. Oh, the splendor of our King. The splendor of our King, You are clothed in majesty. clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Yes, Lord, every season of our lives, so God, you stand forever. Beginning and the end, beginning and the end. The God and three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Come on, let's sing. How great! Yes, God, you are great. Oh, we have the reason to rejoice. We have the reason to celebrate. And all will see how great is our God. Sing how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Let's lift up his name, the name above all names. Jesus, You are worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. name above all names. You're the name above all names. Jesus, you are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. Yes, God. Oh, how great you are, oh God. How great is your love for us. How great is your goodness, God. This time po, lahat ng kalalakihan, all the gentlemen, raise your voice to Him as you sing, how great is our God. Sige po, lahat ng kalalakihan, let the heaven hear your voice.
declare that our God is great. So we'll sing how great. Minsan pa po, all the men, lahat po ng kalalakihan. Oh, lift your voice and sing. Great is our God. Sing with me. Is our God. So we'll see how Amen. And this time, all the ladies, lahat po ng kababaihan, let's lift our voice and sing. How great is our God. Sing with me. How great is our God. And all will see how great, how great. Minsan pa po, come on, let the heaven hear our voice and we sing, all the ladies. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And so we'll see how great. This time, lahat na may hininga, let's declare how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. For the last time, come on. Oh, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great. Let the instruments, oh, come on. Now give your own worship to God. Yes. Come on. God is breaking something into your life. God is changing something in your life. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Yes. I believe meron po sa kalagitnaan natin. You will receive the restoration from the Lord. There will be a restoration.
Even if the enemy has stolen so much from you, the Lord is on the move of restoration. The Lord will restore. Maaring your first love to Him or your faith na nanghina, or maaring in your finances, even in relationship. Oh, keep on praising the Lord while you are waiting. Keep up the faith on the Lord while you are waiting. And those who wait upon the Lord will mount up with wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not faint. Wait on the Lord as He is on the move of restoring. As He is in the move of restoration, wait upon the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, thank you, oh God. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Let's talk to God personally po. Bawat isa, tell to God what is in your heart. He's there. He's listening. Pour it out to God. What it is in your heart. For He's the one who truly cares. He is the one who truly loves you.
reject the love of the Father. Receive the love of God into your heart. And He shall surely move in your life. It seems impossible in the sight of man, but with God all things are possible. He is all-powerful God. He is limitless. Don't limit God into your life. Let Him be God, because He is God. Let Him take His throne into your heart. Let the throne be for Jesus alone. Anything or anyone who sits on the throne, remove it. So Jesus can sit on the throne of your heart. And let Him be the King of your life. Jesus. For indeed He will manifest Himself to those who love Him. He will not withhold any good thing to those who love Him. Spirit. Thank you, Holy Spirit. Continue to minister to each one of us, oh God. Let those who are weary, those who are tired, sa mga nanghihina, mga nanlulupaypay in their faith or in their physical, oh God. Lord, I pray, give them the strength, oh God.
Give them the strength that comes from you. Strengthen those who are feeble knees and weakened hands, O God. And let their faith, O God, be unto you alone, the author and the finisher of our faith. Yes, O God. Lord, embrace those who need to feel your embrace, O God, who needs to feel your love. Lord, embrace them, O God. Embrace them. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pwede po ba tayong kumuha po na find someone who you can pray for po. Kung ano po ang leading sa inyo ng Holy Spirit to pray for that person, na ipanalangin siya, or maaring there's a word from the Lord na gustong ibigay dun sa person na yon. Come on, let you be used by God this morning to pray for someone, to declare a word of life, a word of encouragement, a word of truth. Sige po. Thank you, God. Thank you, Jesus. Kung tapos na po kayo mag-pray, pwede po babae sa babae, lalaki sa lalaki. Let's hug one another. Let that love from the Lord overflow sa puso ng bawat isa, and let's express it sa atin pong mga kapatid.
Come on, pwede po let's hug one another, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Let that love of God overflow. Maaari pong yung kapatid natin na yan, matagal na siyang hindi nayayakap or natatapik. Be used by God this morning na maparamdam yung pagmamahal ni Lord sa bawat isa. Sige po, let's embrace one another. Oh God, Lord, pour out, oh God, into our midst, into our hearts. Thank you, Jesus, for pouring out, oh God, your love and let it flow, oh God, let it overflow, oh God, sa puso, Panginoon, ang iyong mga anak. Thank you, oh God. You loved us, oh God. You first loved us. That's why we can love you, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Oh, we bless you. We honor you. We give you thanks. We give you glory. Come on. Bless the name of Jesus. Bless His glory name. Thank Him. Thank the Lord. Bless His name. Sige po, in our own expression of gratitude sa Panginoon for His great love, for His abounding grace sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, we bless your name, oh God. Salamat po, Panginoon. Indeed, you are so good. You are so faithful to us, oh God. Father, words are not enough, oh God, to express how much, oh God, we are thankful, oh God, for your great love towards us, oh God, Lord, for all the things that you have done and for all the things that you're about to do, oh God. Father, let that excitement be upon the hearts of your people, oh God, upon each and every one of us. Na Lord, maging excited po kami sa mga gagawin mo sa mga darating na araw, oh God. Because indeed, oh God, you will surely do something great sa buhay po ng iyong mga anak, oh God. We thank you. We honor you. We bless you. We glorify you. And all the children and the people of God says, Amen and Amen. Praise be to our God. Wow, grabe. What a very wonderful, powerful, and encouraging message ang binigay sa atin ng Panginoon sa oras na ito. Are you blessed? Are you in love? Lalo na sa ating Panginoon. Tunay ngang napakabuti ng Panginoon. Tunay nga pong ang aking puso ay nag-uumapaw sa kagalakan at pag-ibig ng Panginoon. Totoo nga po, na kapag ang pag-ibig ng Diyos ay totoong tinanggap natin at naranasan natin sa ating buhay at ini-internalize talaga natin, wala po tayong hindi kayang ibigay sa Panginoon. Wala pong bagay na hindi kaya nating ibigay sa Lord kapag ang pag-ibig ng Panginoon ang atin pong naranasan. At yan po ay tunay nga pong katulad nga po ng nabanggit ni Pastora Shi, kaunti lang pong exhortation, naranasan ko po yan talaga. Dahil nga po nung dumating po sa punto na kailangan kong mamili between sa aking asawa at sa Diyos, hindi po talaga ako nagdalawang isip. Dahil pamula po nung makakilala ko sa Panginoon, unti-unti po hanggang nag-bloom, Panginoon, ayon pong pag-ibig na yon, nararanasan ko sa Panginoon. Kaya po nung dumating yung punto, ang akin pong asawa'y mabait, walang bisyo, kangay napaka-responsable. Pero po sa kabila po ng lahat noon,
good provider po siya sa kabila po ng lahat ng yon. Nung dumating po talaga sa punto na kailangan kong pumili, pinamili po kasi niya ako eh. Hindi po ako dalawang isip na ang Panginoon po ang pinili ko. Dahil tunay nga po, sabi ko po, pag iniisip ko, pipiliin ko siya over the Lord? Paano na yun? Hindi ko talaga kakayanin. Para na ako na namatay na rin. Buhay man ako ay ako'y patay na kung siya yung pinili ko. At salamat po sa Panginoon dahil nung pong mangyari yon ay hindi po talaga, katulad po ng sabi ng Panginoon, di siya nagkulang. Hindi ko po naranasan na ako'y nag-isa. Iniwan po ako ng asawa ko, pero yun pong pag-ibig na hindi ko naramdaman na sa kanya dahil umalis na siya. Naramdaman ko po ng mas higit pa dahil ang lahat pong mga tao, binigyan po ako ng Lord ng mga tao na magmamahal sa akin. Unay ang mga anak ko, ang pamilya ko, mga kamag-anak ko, mga kaibigan ko, lalo na po ang mga kapatiran na nakakaunawa sa akin at nakakaramdam ng pag-ibig ng Diyos. Kaya po, hindi po talaga ako, sabi po ko po, kahit nga po hanggang sa oras na ito, pag yun po ay aking naalala, hindi po ako nagsasawang magpasalamat sa Lord na sinabi ko po, Lord, salamat dahil hindi mo hinayaang magkamali ako ng pagpili sa'yo. Ikaw pa rin hanggang ngayon. Dahil talaga pong overflowing, hindi lang po yung love ang ibinigay sa akin ng Panginoon, kundi sa lahat pong areas ng aking buhay. Talaga pong naranasan ko, blessing after blessing ng Panginoon, mga answered prayer, mga kagalingan, at yun po sa biyaya po ng Diyos. Noon pong ako'y magkagayon, wala po akong hanap buhay at hindi po ako nagtrabaho ever since. Pero noon pong ako'y iwanan ng Panginoon, doon po nagsimula ang pag-explore ko sa mga travel ko. Gayon po, kabuti ang Lord. At hanggang ngayon po ay talagang nararanasan ko. Kaya po, wala po tayo talaga na hindi pwedeng ibigay over kung saang Panginoon ang pag-uusapan. At yun nga po, kami po sa biyaya ng Diyos, kami po yung maglalabing 9 na taon ng hiwalay. Pero, yun nga po, hindi po ako nagsisi. At yun pong lahat na itinuro ni Pastor Ashik na yung mga salita. Talaga pong buhay, lalo na pong nabuhay sa puso ko. Yung sabi, all things work together for good for those who love God and called according to His purpose. So, yun po, alam ko po na may purpose ang Lord. Hindi po ako nawawala ng pag-asa. Patuloy po akong umaasa ang lahat ng bagay na ito. Sabi ko nga po lagi, pinagaganda lang ng Lord ang aking patuto for His glory alone. Yun po. At yun po sa atin pong giving, sa atin pong offertory. Ano pa nga po ba ang pwede nating hindi ibigay sa Lord? Kung nandun nga po na sabi po ng Diyos, siya po ang unang nagbigay sa atin. Binigay po niya sa atin ang ating Panginoong Jesus, tanda ng pag-ibig niya sa atin para sa ating kaligtasan. In return, ano pa po ang ating hindi pwedeng ibigay sa Kanya. At saka yun nga po, ang sabi nga po ng Panginoon, kung tayo ay nagmamahal at umiibig sa Lord, ikikip natin ang Kanyang commandments. At ang Kanya pong may sa pagbibigay po, madami siyang commandments. Hindi ko na po sasabihin isa-isa dahil alam ko pong ang lahat naman ay nakarinig na. Katulad nga po ng mga tithes na kailangang ibigay natin sa Panginoon dahil yun ay Kanya, hindi yun atin. At lahat po na commandments ni Lord na may iniuutos sa atin, may kalakip po yung pangako. At kung tayo po ay susunod, hindi po tayo malulugi. Lalo na po sa pagbibigay, we cannot outgive God. Yon, sabi nga po, imumultiply pa ng Lord kung ano yung ating ibinigay. Hindi po ang Diyos tumitingin sa kung gaano. Ang tinitingnan po ng Diyos ay yung puso natin na matapat, nagagalak, na sumusunod sa Kanya pong mga pangako. Na tayo ay magbigay, even po yung atin pong first fruit. Ang atin pong first fruit, hindi po ibig sabihin nito, ayun lang for first month of the year. Dahil po, sa pagkakaintindi ko po, ang first fruit ay yung unang ani na ating tinatanggap.
wari mo, nagkatrabaho ka ng nasa gitna na ng taon. Ayun po ating sweldo, doon po tayo kukuha ng first fruit. Yun po ang pagkakaintindi ko. Kaya hindi po natatapos ang first fruit sa January lang. Ito po ay tuloy-tuloy according po sa blessing sa atin ng Panginoon. Kaya po sa oras na ito, maging excited po tayo upang sundin ang kautusan ng Lord. Dahil pati sabi nga, giving is a sign of our worship and obedience to God. At pagka po ang Panginoon ang ating sinunod at inobey at worship talaga, makikita po natin kung gaano siya kabuting Diyos sa ating buhay. Siya po ang Diyos na kapag nangako ay Kanya pong tinutupad. Kaya po sa oras na ito, atin pong ipanalangin ang atin pong mga kaloob. Dalangin ko nga po maging bukas ito sa ating mga puso para po matuwa ang Lord. Dahil sabi nga po ng Panginoon, God loves a cheerful giver. Matutuwa po ang Panginoon kahit katiting lang kung ang ating puso ay nag-uumapaw sa kagalakan at pag-ibig sa Kanya. May gagawin po ang Lord sa buhay natin. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po ng marami sa oras na ito. Tunay nga dakilang Diyos, O God. Napakabuti mo. Napakaganda ng mensahe mo about love, Panginoon, O God. Kung gaano mo kami inibig ng gayon na lang, Panginoon, O God. Hallelujah. At nandoon ang lahat ng promises mo, O God. Gayon din po sa pagbibigay, Panginoon, O God. Sinasabi mo, Panginoon, ikip namin ang iyong commandments, O God. Dahil yun ang sign na kami, Panginoon, ay tunay na umiibig din at mga anak mo, Lord. Sa oras pong ito ng aming pagbibigay, dakilang Diyos, O God. Pagpalain mo po ang buhay ng bawat anak mo, Panginoon, O God. Hallelujah. Tunay nga po, O Diyos, hindi lingid sa iyo ang mga kalalagayan ng bawat isa. Pero dahil sa salita mo, Panginoon, O God, kami po'y buong pusong magbibigay ngayon, O God. Dahil, Panginoon, nabuksan po ang aming mga puso at kaisipan, lalo na po about giving and about your love to us, O God. Kaya, Panginoon, pagpalain mo po, O God, hindi walang magkukulang, Panginoon, O God. Dahil, Lord, ikaw ang Diyos na nagpo-provide ng lahat ng bagay. You are our great shepherd. We shall not lack, Lord. We cannot outgive you, Panginoon, O God, kung nandun ang katapatan namin sa iyo, Lord. Salamat po, dakilang Diyos, O God, sa mga wala pa pong kakayahan na magbigay, Lord. Dalangin ko po para sa kanila, Panginoon. Bubuksan mo ang pintuan ng iyong ng kalangitan, durungawan, Panginoon, upang makasumpong sila ng mga trabaho, Panginoon, na nagbubuhat sa iyo, Panginoon, O God, upang sa mga susunod na panahon, Panginoon, O God, magkakaroon din po sila ng pagkakataong makibahagi sa gawaing ito at mayroon silang provision sa kanilang mga pamilya. Lord, thank you, Panginoon, pagpalain mo po ang bawat salapi na maiilikom, O God, at katulad nga po ng sabi mo, Panginoon, ang lahat ng ito'y magamit lang para sa ikalalawak ng iyong gawain dito sa lupa. Lord, salamat. Thank you for your love, Panginoon. Thank you for your amazing love. Thank you for your abounding love, O God. Hallelujah. We bring you back all the praises, the glory, and the thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray.
Amen. Dako po tayo sa ating announcement. Yan. Ngayon pong darating po na February 22, magkakaroon po ng Joint Youth Fellowship. Ang team and title po natin sa darating na Joint Fellowship is Heart Check, the Love Code. So we invite every youth and young pro po na mag-join next Saturday. Mag-start po yan ng 10 a.m. hanggang 3 p.m. po ng hapon. And magkakaroon din po tayo ng Couples Night. So we invite every couple po from all churches po ng Molino, Parañaque, Sagana, Camellia, maging sa iba po nating church na kung meron pa pong makakapag-join. So meron po tayong registration fee na 1,000 per couple. So yung 1,000 po, couple na po kayo doon. And ang date po niyan is February 28, Friday po yan. So ito po yung ating mga weekly events po, Leaders and Workers, Spiritual Feeding, every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. Midweek service, dito po yan sa ating church, every Wednesday ng 7 p.m. Soaking, every Fridays ng 7 p.m. And wag po natin kalimutan mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga social media accounts sa Facebook and YouTube po. And announcement rin po sa ating special number dahil po hindi nakapag-special number yung couples today. So next week daw po kayo mag-i-special number. And ngayon pong umaga, welcome po natin yung ating mga first-timers. Pwede po bang tumayo si Abigail Veloria, Francine Villanueva, Grace Rindon, Edna Marquez, and Chandler Rich Marquez. So, yung ushering po, pwede po bang i-guide po natin dito yung ating mga first-timers? And ipagpe-pray daw po sila ni Pastor Alvi. Sige po, dito po tayo sa harapan. Amen. Welcome po sa atin pong church. Ang tinataas po natin dito ay ang ating Panginoong Yesus. Amen? Wala po tayong tinataas na relihiyon kasi po ang relihiyon po hindi po tayo maliligtas. Amen po ba? Sabi po sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Sabi po ng ating Panginoong Yesus. Amen? So whatever religion you have, amen? So ginagalang po natin yan. Amen? So ang tanggapin po natin, ang pinapakilala po namin sa inyo po ay ang ating Panginoong Yesus. Amen? Tayo po yung manalangin. Pwede pong itaas po natin ang kamay sa ating pong mga kapatid na ito. Aming Ama, salamat po sa pagkakataong ito na ipinagkaloob niyo po sa amin. Lord, sa aking mga kapatid na naririto, na first time po namin nakita, first time pong nakadalo sa gawain ito. Lord, sa inyo, Panginoon, wala pong aksidente. Alam po namin, O Diyos, na may purpose ka, bakit mo po idinala ang bawat isa sa kanila dito. Lord, whatever your plans and purposes sa buhay nila, Lord, we pray, O God, ito po yung masumpungan nila, ito, Panginoon, ay malakaran po nila. Salamat po, O Diyos, tunay nga, O Diyos, na kami pag sa inyo inilagak ang aming buhay, tagumpay po ang bawat isa po sa amin. Salamat po sa iyong presensya, sa iyong pong piling, wala pong talunan. Bagkus kami mananagumpay. Lord, salamat po sa buhay ng mga kapatid ko po ito. Hindi ko po alam personal na buhay po nila. Hindi po namin alam ang kanilang mga pinagdadaanang sitwasyon. But we know na sa inyo, Panginoon, hindi po lingid ang bawat nangyayari po sa buhay po namin. That's why, O God, we entrust our lives to you. We entrust their lives to you, Panginoon. At alam po namin, O God, na kinakatagpo mo ang bawat isa po sa kanila. Salamat po, O Diyos, na ito lamang ay umpisa ng amin pong pagtitipon, pagkikita-kita. But Lord God, we believe na sa mga darating pang pagkakataon, magkakasama po kami na sumasamba at nagpupuri po sa inyo. Salamat po sa buhay po nila. Patuloy po namin itinatalaga at salamat sa katagumpayan. We honor you, O God. We glorify you. Lord, this we ask in Jesus' name. Amen and amen. Amen. So, pwede po bang kamayan po natin ang bawat isa sa kanila as a sign of our appreciation to them? Dito muna po kayo sa harapan. Sige po, kamayan po natin ang bawat isa po sa kanila. Amen. Welcome po sa ating pong gawain, sa gawain ng ating Panginoon. Amen.
Welcome po sa ating mga first-timer. And bago po tayo dumako sa ating closing prayer, magkakaroon daw po muna tayo ng short groupings po. So mag-group po tayo na 3 persons lang po per group and magkaroon po tayo ng sharing about sa naturo po sa atin ngayong umaga. So 5 minutes lang po ating grouping. So hanap po tayo ng ating mga ka-group. 3 lang po per group.
Muli po tayong tumayo at muli po nating awitan ang ating Panginoon. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko. Kay Kristo lang, muli pawitin natin, kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko. Kay Kristo, sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko. Kay Kristo, sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko. Kay Kristo lang. Tayo po'y manalangin. Ama naming banal, salamat Lord God sa magang ito, Panginoon, na tunay nga pinaranas mo ang iyong kapangyarihan sa iyong mga anak, Panginoon, at sa mga nakapakinig ng live streaming, Panginoon. Lord, salamat Lord God na ang iyong mga salita ito ay aming itago sa aming mga puso, Panginoon, na ito ay aming magamit at maipasamuhay sa pang-araw-araw na pamumuhay, O God. Kaya salamat, Panginoon, sa buhay ng iyong ginamit bilang tagapaghatid ng salita, sa buhay ni Pastora Sheik, Panginoon. Patuloy mo siyang pagpalaing kasama ng kanyang pamilya, O God. Ingatan mo sila palagi, Panginoon. Salamat sa knowledge and understanding na yung binibigay sa kanya, Panginoon. Salamat sa kalakasan. Salamat, Lord God. Tunay ngang samahan mo pa kami sa aming mga gawain, sa aming gawain sa bawat Sunday, Panginoon. Lord God, hindi aksidente kung bakit kami narito. Mayroon kang purpose sa aming mga buhay. Kaya salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan, Panginoon. Lord, salamat, Lord God. Tunay ngang sasamahan mo pa kami sa aming pagawin ng aming pansamantalang tahanan, Panginoon. Ingatan mo kami na bitbit namin ang kapayapaan at kagalakan sa aming mga puso, Panginoon. Kaya, Lord God, salamat sa umagang ito. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan din ng dakila. Ito pong aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Halika na, umayo na, bayan, tagumpay niya.